So mga ate at kuya, aside from mga tatlong itim na bag na yan na hindi natin alam ang laman, pera kaya, peanut butter kaya, baka reseller sila eh. Pero ba't kinuha kay Tambi? Ano ba negosyo ni Tambi? Oh, tatanong lang naman kami, sir. Huwag mo kami sampa ng kaso. Bawal kayo magsampa ng kaso. Oh, sa mga ordinaryong tao, nasa gobyerno kayo eh. Sige, tuloy nyo. Anong klase yung balat sibuyas kayo? May karapatan ng taong bayan na pumuna sa mga nakaupo ngayon o nakaposisyon ngayon dahil pera ng taong bayan ang kinakain nyo at sinisweldo nyo. Pinagkatiwalaan kayo ng taong bayan na malagay dyan sa mga posisyon na yan. Even yung mga taong naglagay sa inyo dyan. Oh, tapos anong ginagawa ninyo? Kailangan may proper accounting. Paano nyo inubos? Baka mamaya yung mga relos nyo yan, mga sapatos, belts ninyo, mga Louis Vuitton, galing pala sa pera namin. Ngayon, bakit ganito ang nangyayari sa gobyerno? Bakit ganito ang nangyayari sa pamahalaan? Trilyon-trilyon ang budget, tinataasan lagi, wala tayong nakikitang projects at infra. Wala tayong nakikitang pinapatay yung tulay, kalsada, ospital, school, at kung ano-ano pang kailangan ng taong bayan. Walang mega projects, mga ate at kuya. Walang big ticket projects. Ay trilyon-trilyon ang budget. Anong meron? Saan inuubos? At kapag mahilig sa concert, bakit? Ay gutom ang taong bayan, naghihirap. Ang mahal ng bilihin, tumataas ang bilihin, tumataas ang gastusin. Bayad sa tubig, bayad sa kuryente, bayad sa internet, tumataas. Pamasahe, tumataas. Ang sweldo, hindi tinataasan. Saan tayo patungo? Kaya nga sila binabudgetan ng malaki para mas maging effective sila sa trabaho, pero nasaan ang resulta? Lagpas 2 taon na. Hindi kaya sila ay sumisinghot. Kaya naman, may mga naglabasan ngayon na videos na allegedly may mga nagsisipagsinghutan. Makinig kayo mga ate at kuya. Sa, isang gobernador po from Sultan Kudarat ang pumapalag ngayon sa isang sekretarya ni Adik. Anong sabi dito ng SMNI? Few days ago, Sultan Kudarat Governor Dato Pax Ali Mangudadato na nawagan kay Special Assistant to the President Anton Lagdameo. Ito yung pinanggigigilan ni Miss Cathy Binag. Binastos daw siya nito. Parang kinorner siya sa CR, right? Malapit nang mamatay ang uncle. Parang yung tinutukoy niya. Malapit nang mamatay ang uncle ko. So alam mo na kung kanino ka pupunta. Siya yata yun, ang tinutukoy. Anton Lagdameo is the husband of Don Zulueta, right? Don Zulueta? Oh, pinangalanan siya dito ng SMNI. Nanawagan ang isang governor ng Sultan Kudarat kay Anton Lagdameo. Oh, special assistant to the president. So parang siya yung bongo ni PRRD noon, right? Sap siya, di ba? Sap Anton Lagdameo, Special Assistant to the President, abbreviation ng, kapag in-abbreviate nyo yun, SAP, S-A-P, Special Assistant to the President. So siya yung bongo ni Marcos Jr. Kung may bongo si PRRD, itong si Anton ang bongo ni Marcos Jr. Bumaba ka na daw Anton sa pwesto kasunod umano ng panghaharas at pananakot sa mga alkalde at ilang opisyal ng lalawigan kung hindi umanib sa kanyang partido. O PFP ba ito? Partido Federal? Kapag hindi umanib doon, hinaharas. Pakinggan niyo po yung sasabihin itong gobernador ng Sultan Kudarat. And then mamaya, binulgar kasi ng isang bae, parang ano yan, mataas sa katungkol, parang asawa ng sultan or dato sa Mindanao. Bae. Bay. Parang ganun, bae. Oh. Yung pagsinghot-singhot kuno ni Anton. Makinig muna tayo sa governor ng Sultan Kudarat. Kaya kung may problema, si Sir Anton Lagdameo, huwag niya dalihin ang kanyang problema at kanyang interes dito sa Sultan Kudarat. He has done a lot of mess in Maguindanao and in Bar. Huwag niya itamay ang Sultan Kudarat. Huwag niya idamay ang mga peace-loving constituents natin dito na ang gusto lang ay magkaroon ng Sultan Kudarat
na tunay, na top performing and competitive. Yun lang naman ang aking gusto dito. That we showcase genuine and sincere love and services to the Filipino people. Kaya, if I were to give an advice, sana talaga, we are calling for the resignation of SAP Anton Lagdameo. I hope that he stops interfering in elections. Dahil sinabi ng Pangulo, magkakaroon ng honest and credible elections. I hope that SAP will stop harassing the mayors. Kasi hindi yan ang pag-uugali ng isang bagong Pilipino. Natatakutin mo ang ating mga mayors. So nangaharas daw. Bakit ganyan ang inappoint mo, Marcos Jr.? Parang siga-siga, ginugulo ang tahimik na probinsya ng Sultan Kudarat. Mga mayor sinaharas kung hindi aanib. Ngayon, may isang bae na nagsalita na itong si Anton Lagdameo daw ay pabalik-balik ng CR at singhot ng singhot. Pakinggan natin yung bae ng... ang pangalan niya, Merya Mangudadato. So, bae siya ng Sultan Kudarat. Ng Maguindanao? Or ng Sultan Kudarat? Anyway, let's listen. He's damaging the face of the president. Imagine mo, haharap sa amin mga governor. When I was in Davao together with other governors in the whole region, humarap sa amin. Nakapagtataka doon, banyo ng banyo, singhot ng singhot. Hindi namin, from time to time, out of focus kami at banyo ng banyo. Mamaya, umpisa naman kami sa topic. Alam niya yan. And it's up to him kung kailangan niya i-deny yan, but he knows about it. Dahil kami, nandun kami mga gobernador at nagtataka kami. Pero hindi lang yan ang problema namin. Like what happened, no, sa the Love for All program of our First Lady, Ate Katalanggalan na First Lady. Meron tayong Love for All program in the province of Maguindanao. Diba? Dati, in the province of Maguindanao. But it was canceled. Na-canceled dahil allegedly nagkaroon na siguro a week prior to the event, nagkaroon ng putukan dito sa box. Sa box. Yan yung pag-ano ni Karyalan. Opo. Alleged pag-operate ni Karyalan. At remember, there was 8 casualties that time. Ayun, okay lang yun. Sabi natin, security risk. Okay, pag na, we understand. Reason why it was canceled. Why it was canceled. But 5 days after the date of the Love for All, dumating si President. Okay. Para bang, anong ginagawa ni Anton? It is a drama scenario. And aside from that, nagkaroon tayo ng Love for All program in the province of Sultan Kudarat. The Love for All program, it is a program of the First Lady kung saan puro servisyong libre lahat. Libre ang medical treatment, libre ang laboratory, libre all agency na doon, which libre ang pagbibigay sa ating taong bayan. So, ang sinabi, 3 days prior to the event, meron nang tumimbre sa amin na gagawin ni Anton lahat-lahat na makakaya niyang paglilinta o lahat-lahat ng kaya niyang gawin as long na hindi makarating si President. So, ibig sabihin, he is not after of the program, he is not after of the services na ibibigay ng gobyerno, kundi personal interest niya. Ang sinabi niya doon, sige, kaya kong pahiyain yan, kaya kong hindi papuntahin si First Lady yan, at yun ang ginawa niyang pananakot. Doon nag-umpisa. Siguro natakot yung mga alliance at sinabi ang kaya kung hindi papunta, hindi nga nakapunta. Dahil napigilan. So yun ang naging dahilan kung bakit a day after that, doon na kumalas. Kasi pinakot niya na. Kumbaga, kaya kong gawin yan. It happened. Lahat ng mga sekretary. Suffice it to say, mga tetkuya, kung si Senator Bongo noon na SAP ni PRRD ay naging abusive sa posisyon, para kasing ano na rin, eh, di ba? Parang kanang kamay kasi yan. Eh. So, mangingilag kang talaga. Kasi, naku, dikit kay PRRD itong si Bongo. Kung naging abusado siya noon. Ngayon, since siya yung Bongo ngayon ni Marcos Jr., itong si SAP Lagdameo, binubulgar ng mga taga Mindanao na nang haharas ito. And yun nga, may project pala ang unang ginang, hindi pinapunta, so may mga na-cancel ng mga Lab for All ganap-ganap.
Tapos pabalik-balik daw sa banyo, sumisingot ng sumisingot. Anong ginagawa sa banyo? Yan ba yung mga tinatawag nilang microdosing? Nagtatanong lang naman tayo. Or nagre-recharge? Ganun ba yon? Ano ang sinisingot sa banyo? Pulboron? Ang alam ko pulboron sa bunganga, di ba? Hindi sa ilong. Ang pinakakanang kamay mo, Marcos Jr., ay ganyan ang behavior. And binubulgar ng isang bae. Isang babae mataas ang katungkulan sa lipunan sa Mindanao na ganyan ang ginagawa pabalik-balik sa banyo, nagsisinghot, sumisinghot-singhot. Nag-appoint ka ba, Marcos Jr., ng may bisyo? At kung nag-appoint ka ng may bisyo ka rin ba? Kung yung bisyo nyo yan ay nakaka-damage ng utak, saan papunta ang Pilipinas? At kung ganyan ang mga namumuno sa atin at ang kanilang mga ipinoposisyon, hanggang kailan natin titiisin? Papaabutin ba natin ito ng Pasko ngayong taon? Pa-comment po sa comment section at mag-like at subscribe din po kayo.